So, magandang araw po sa inyong lahat. Ito po ay tanghalian. May mukbang tayo. Magmukbang tayo ng nilagang baboy. Yung mga buto-buto. Magmukbang tayo. Tapos, lagyan natin ng sili. Lagyan natin ng sili. Para masarap ba mga kasiyaw. Ito ang content ko ngayon. So, hindi ka na, kain na tayo. So, bago po tayo kumain, tayo po ay magdasal muna. So, Lord, maraming salamat po sa pagkain na binigay niyo sa akin ngayon. Sa aking katawan. Maraming salamat po sa lahat ng pagkain nandito sa aking harap. Tirayan ko na. So ito ang So umpisa na. So sabay po tayo. Kuha kayo ng pagkain dyan para sabay tayo. So maraming salamat po sa lahat po nang panood sa aking vlog. Ito ay mukbang nilagang baboy. Natin. So wala ng kamayan. Sarain natin. Ito. Sarap. Yung kanin, bahaw yung kanin. Kasi hindi pwede magmukbang ako na init yung kanin, dapat bahaw sa probinsya. Sarap. Buto. Dito na tutong buto. Ito sa tabi. Kanin. Ito. Sa kamote tayo nabuhay. Sa kamote tayo lumaki. Sa kamote rin tayo mamamatay. Sarap talaga pag nilagang baboy. Sa lahat ng mukbangers, shout out sa lahat Mukbangers Philippines. At shout out sa kay Elmer Mix Vlog, katabing barangay dito sa aming barangay. Si Elmer Mukbanger. Bos, bus kanin. Pangatlo.
kanin, hindi na maubos ko. Kaya, bigay ko to sa alaga kong aso. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Oo. Mm. Mm. So, okay na. Busog na ako. So, maraming salamat po sa lahat ng nakapanood. God bless you all. Pag-subscribe sa aking channel kung sino pang hindi ka-subscribe. Pag-bisano si Au. Hit the notification bell para updated kayo sa mga upcoming videos. So maraming salamat po. Brrr!